Ate, ako ni gawas. So guys, nandito na naman tayo. Magluluto tayo ngayon ng bakasi, pero iba yung recipe. Adobong bakasi guys, yan. Medyo buhay pa yung iba. So, simple lang yung mga ingredients natin, no? Ilagay ko sa description ang complete ingredients. So, highlight sa mga ingredients. So, ito, ginger, red chili and green chili, bell pepper, garlic, onion nga puti kasi mahal yung red ngayon, at saka kamatis. Tapos may oyster sauce tayo, may black beans, pati at toyo, ground pepper, lemon and pepper seasoning, no? Ako na siya kitalawan. Medyo lemon gid siya kay aslom-asloman. So guys, i-add na natin dito yung mantika. Sakto lang mantika, no? Panggisa lang. Yan. Initin lang muna natin yung mantika, guys. So guys, mainit na yung kawali natin. So guys, mainit na yung kardero natin. Nabulbulol na. So unahin natin si Ginger. Si Ginger yung nanalo, guys. Medyo malakas yung apoy natin. Hinaan natin ng konti, no? Yan, si Ginger yung nanalo. Tapos, ano na natin si onion. Yan, isa lang. Medyo mahit lang yung ano natin. Kayo. So, si garlic, isunod na rin. Bango na. Yan, kita mo yung diabetic. So, i-add na natin dito lahat yung tomato, bell pepper, red chili and green chili, no? Yan, add na natin. Hello, Kitty. Si hi, Hello Kitty. Yan. Very simple lang talaga to, guys. So, lagyan natin ng kunting asin, no? Kunting asin, lagyan natin ng kunting asin din. Para lalabas yung aroma niya. Yan. Halo-haloin lang natin, guys, no? Ang bango na sa kusina ko, guys. Sarap tong kainin, guys. Tapos, lagyan na rin natin ng kunting black beans lang, guys. Yan. Yan lang muna, ha. Tapos, haluin natin. Huwag natin hayaan masunog yung garlic, guys, ha. So guys, meron pa tayong maraming video, guys. Check nyo lang yung YouTube channel natin, no. Marami doon. Yung balbakwa. Marami ng views. Almost 100,000 na, guys. So hindi pa nakapag-subscribe dyan, click the subscribe button below, guys. Maraming salamat. Tapos, this part, i-add na natin yung bakasi, oh. Buhay pa yung bakasi natin, guys. Tignan mo, yan. Yan, oh. Yung isa, buhay pa. So, ang technique dito, guys, pag buhay ka, pag buhay yung bakasi, need mong ng takip para pag mo sa bakasi, paglagay mo sa bakasi, takip ka agad. Like this, ha. Watch and learn. Inday pitik, be careful.
Yan. Ganon lang guys. Ganon lang ha. Pero hindi yun madali guys. So guys, medyo patay na yung mga bakasin natin, no? Pero may isa pa palang naglihok. Yan, no? May isa pang parang tagal mo matay. 1 hour later. Ayan na to. Sige, ano na natin, haluin na natin guys, no? Baka yung didikit yung ating mga rekado. Yan. Bango guys. Tapos guys, lagyan natin ulit ubos na natin yung black beans. Ito ang pinaka main ingredients ng natin ngayon recipe, no? Recipe black beans. Tapos lagyan natin ng patis, guys. Ang kunting patis kasi yung patis ko paubos na kanina. Yan. Okay, huwag kayong matakot maglagay ng patis. Tapos, yan. Haluin lang natin. At saka lagyan natin ng lemon and pepper seasoning, no? Dito sponsor. Pero, bakin naman. Yan lang. Maasim na siya, guys. Tapos, lagyan na natin ng ground pepper. Yan. Tapos init. Haluin lang natin guys, no? Init pa pala. Yan. Dali. Yan. Oh. Lagyan to natin ng kunting tubig, ha? Oyster sauce. I-add na natin yung oyster sauce, guys. Oyster sauce, no? Yan. Ang bango guys. Yan. Tapos isimmer lang natin, ha. Hinaan natin yung apoy. Hinaan natin yung apoy. Ayan, ganyan lang. Yan. Hinaan natin. Luhit lang tayo. Tapos lagyan natin ng kunting tubig. 1 cup lang siguro, no? Para may sabaw siya, no? Ng konting sabaw, no? Di ba yung Depitik? Tapos natin, i-mix natin ulit, no? Yan. Sarap to guys. Yan. Yan. Guys, takpan ko muna to, ha, until maluto. Ang bilis lang nito maluto, guys. Promise. Saka ang sarap pa niya. Mas masarap pa kaysa kanya. Nag-joke na ako. May joke of the day na. Sige, takman muna natin guys. A few moments later. So guys, lagyan muna natin ng kunting asin, no? Medyo kumukulo na siya guys. Kunti lang kasi marami na tayong patis at saka black beans na inilagay, no? Kunti lang muna. Tapos i-add ko rito yung spring onion pala guys, nalimutan kong bagitin kanina, no? Tanim ko to, maliliit lang, Bisaya kasi ito eh. I-add na lang natin, no? Malapit na to maluto guys. Kumukulo na yung bakasi. At saka haluin natin, no? Dahan-dahan lang guys. Yan, no? Malambot na siya guys. Check nyo yung sabaw guys, ha? Dapat hindi siya maubusan ng sabaw. Kunting sabaw, no? This part guys, mag-add muna ako ng konting tubig, ha. Kasi para siyang ihubas. Tapos haluin natin. Ito, malapit na to guys. Nag-add pala ako nito ng 3 sili, 4 na sili, no? Para maanghang siya. Yan. Sige. Bring to boil na lang natin to guys. Tapos na. Kainan time na naman. Saka may guest tayo ngayon. Taga Cordova. Kuya Arnel. A few moments later. So guys, after 15 minutes, no? Ito na yung ating
bakasi. Wow, tignan nyo. Lutong-luto na yan, guys. Yan, guys, oh. May kunting sabaw siya, guys. Pakita mo, hindi pitik. Yan, oh. Ito na yung ating bakasi, oh. Iyay! Nakuhaan ko naman. So, guys, ito na yan, oh. Sige, guys, tikman muna natin before natin kainin, syempre. Baka naman kulang to ng ano, asim or kulang ng asin. Wow. Anghang. Lagyan natin ng kunting asin, guys. Asin, ito na lang ano, lemon and lemon and pepper seasoning. At saka kunting asin. Dito na tayo yung finishing na timpla, guys, no? Finishing. Yan. Tapos haluin natin ng kunti, guys. Yan. Okay. Yan, guys, oh. Lutong-luto na, guys. No? Okay na to, guys. Sige, eating time na, next. Sige, guys, eating time. Narang bakasi na to, guys. Ay, at saka si Kuya Arnel. Nagdala siya ng bakasi. Tingnan niyo, guys, ah. Yan. Yummy. Sige, Kuya Arnel, bira na. It's it, guys. Lami ka niya mong bakasi. Ha? That's it. It's it. That's it, kuya. Gutom na, kuya. Oh, gutom na sila. May ano pa kami dito, oh. Baboy. Bacon. Yan. Nagkuha pa si Kuya Arnel, guys. Sarap nito, Kuya Arnel. Kibira sa diha. Yan, guys. Oh, ha. It's my time to shine. Tikman natin. Sarap to, guys. Medyo maanghang. Pagkit naman sa pagkaon. Init pa, no? Serving spoon tayo, guys, no? Di pa pagkaon, kuya. Medyo mainit pa yung kanin at saka yung bakasi, guys. Naglalaway na ako, guys. Tignan nyo. Ito yung bakasi sa kukuba. Guys, Paling ko sa tuhod. super init. Init ako yun. Idod. Bagong-bagong luto kasi. Try natin, guys. Try natin walang rice first. Okay? Ito. Parihara, kuya. Yummy. Yummy. Kaya da. Bait na kan? Good. Sarap, guys. Sa mga bagong subscriber natin dyan, welcome. Sa hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na. Click the subscribe button below, no? Libre lang yung ano, subscribe, no? Libre lang, walang bayad. Saka malaking tulong sa channel natin. May libreng ba kasi? May libreng ba kasi daw, sabi ni kay Arnel. Si Kuya Arnel is sponsor siya sa ano, bakasi. No? Shout out kay Arnel, nandito na ngayon siya. Last vlog, wala si Kuya Arnel. Harap, guys. Ganito pagkain ng bakasi, oh. Off the bone lahat, diba? Kain nyo, guys. Lamit. Kunin ko na siya. Kaon na. Kain ko yun. Ikaw, Hili. Lamig, kuya. Lamit. Okay kayo? Ikaw kayo. Okay kayo. Ito pa, oh. Shout out, Burgonio Alibio, no? Kaarawan niya ngayon. Ngayon ay January 25, 2022. Happy birthday, kuya. Burgonio, no? Na since Pasko. See you soon, kuya Burgonio.
Para sa ito. Mga agaw na. Mm. Ang tubig maasin. Sarap. Mm. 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 Ha? Sakto na na. Sarap. Ibu bagi ke orang. Sa anong tanan good? Pero ang katong ilang libre ya. Marami kasing bakasi sa Cordoba ko no? Hmm. Daghan gyud na diha. Kasi walang ulo. Walang ulo. Sarap. Malapit na tayo mag ano no? Tuntut ka na yung Ito, guys. friend ate. Ano ba ka na yung friend? Sopan mo. Hindi makaon ng sudan ba? Tidak na po dali. Okay. Subscribe. Sabaw ko. Oh, kuan umot. For the boys mo guna nga bukaon. Buko yan May ha. sila. Nails. May sila na may. Ano ba ito kayo? Lang lang. Hurot tro. Ano ba dito? Saan na daghan kayo? Gamay naman ako. Kaon na hurot nga ba to? Gasa na gana. Lugo sa kebe. Hmm. Lugo sa. Kuha dia. Ito ko silaan kay. For the boys na uya. Videohan. Be. Init pa dah. Dili Check naman. out aku channel. Sa channel mo. Ang Sa dahil. Dahil Hmm? nagkaroon ng name sa channel garo. channel mo. Maragyak. Sa to? TV na rin. Ikaw mo shout out ton. Tingog ha, ingon ako ha. Ikaw wa. Ikaw wa. So guys, Mike ano? di ara. Shout out pala sa ano YouTube channel ni Helikot. Helikot, shout out mo, plug mo yung ano YouTube channel mo. Sige. TBNR Haley. So subscribe kayo guys no. TBNR Haley. Yay! Yung mahilig sa maglaro dyan ng mga Roblox, COD, ano pa hili? Minecraft. Ano pa? Okay, sabihin mo. Black Pango. Mauna. Black One Go. Okay guys, don't forget to subscribe. Ilagay ko sa description box below yung link ni Helikot ha. Paki-subscribe guys. Thank you. Ligo ng bupong. Balik mo dawit na ko. Shout out pala sa mga Pinagpanan dahil. tropa ko sa Muramuto. No, shout out sa Warehouse Boys. Boost Live, shout out. Mga ano natin yan. Mga follower. Shout out din kay ano, yung bagong kasal, Sir Ilustrisimo. Shout out sa iyo. Congrats pala, bagong kasal. No? Richilo, shout out, Boss Richilo. Baka kasi, Boss Richilo, tayo na sa bagong kasal. Pambawang ka sa yun. Bagong kasal to. Napalit na ako hapon na. Buhat na pa mo lagi. Mga pa, ito speakers. Ilang dito eh. Nindot na dito no. Concrete na. Nabungkag to kuya. Basil sila. Ambot lang kasi ilan na itong usap siguro lang. O bantay man. Nabili pala to ni Boss Arnel no. Nung kasi sa Intoys Bakasihan sa Cordoba. No? Baka naman intoys. Maraming seafoods doon no. Shout out Intoys Bakasi. Doon sa Patay na isang si lugar o patay na sa Intoy po. Saan lugar nila? Bagsong. Buagsong, Cordoba. Doon kayo makabili ng ano, fresh na bakasi, buhay pa. Sa relatives ni ngan. Intoy. 100 per plastic, no? Caltex. Caltex, oh. Pero marami na yon. Ito, dalawang Caltex. Ang dami na nandala niya, no? Arnel. Oh! Partner in crime si ate. Sarap, guys. Try nyo tong recipe na to. Hindi kayo magmamahay. Crime ni ate. Hindi kayo magsisisi. Try nyo tong recipe na to, guys. Hindi kayo magsisisi. Ha? Sige, guys. Yeah!
Tapusin lang namin to. Maraming salamat sa lahat na nanonood dyan. I love you all. Anyo. Wala na intro. Boy Tapang naman dati. Shout out pala Boy Tapang. Try mo bakasi namin Boy Tapang. Punta ka sa bahay namin. Papakainin ka namin ng bakasi. No? Sige guys. Bye. God bless.